Boy, tara. Bilis. Oh, sige, lang lang.
Let's eat. Lord, thank you for your blessing. Yan pa ito ang tabayan. Patapakain naman. Hindi
bayan lang ang rin kayo. Sitaw. Ano yun mo na? Ade. Yawa ka ng kalsura. Kung nagtabang ka. Tabang ate po kung kaya. Matalik mo po mo. Ako yung alin. Malini, kaya rin taunan. Ano yan? Marami ate popoy ko.